Lahat naman siguro tayo ay may kinatatakutan. Mga di pangkaraniwang mga bagay-bagay at nilalang nitong sanlibutan. Multo, duwende, maligno, kapre, engkanto, isali mo na rin yan ng mga nuno sa punso. Base sa aking karanasan, sa bayan na aking kinagisnan, mga kwentong di pangkaraniwan nagsiahon mula sa lugar na kung saan-saan, na talaga namang alam na alam ng buong mamamayan ang ganitong mga kwentong kababalaghan. Sa ilalim ng dilim, kalamig ng simoy ng hangin, samahan pa ng ulap na makulimlim. Naglalakad ako ng mataimtim ngunit naglalaro ang aking isip. Iniisip na sa bawat hakbang ay may mga matang nakasilip. Takot na takot ako habang papalapit sa lugar kung saan ako patungo. Pero noon yun. Habang ako ay tumatanda, nagkaisip, binabatid na ang mga bagay-bagay ay hamak na katang-isip lamang. Nagbago ang naging pananaw ko sa mundo. Sa halip na iangat ko ang sarili ko sa pamamagitan ng paghasa sa kakayanan ko, pero wala eh. Talo pa rin ako. Natatanggap ko pa rin ng kaliwat kanang batikos, paninira at pangungutya mula sa mga taong wala nang ibang magawa kundi ang bumasag ng damdamin at buhay ng iba. Marupok ang buhay, ngunit pinipilit nating makapamuhay ng matiwasay upang sa ganun ay makaramdam naman tayo. Kahit paminsan-minsan o kahit sa panaginip man lang ng masaganang buhay. Pero sadyang ang mundo ay puno ng kapighatian, kabagabagan, mga balakid sa buhay na hindi talaga natin maiiwasan na sa ating buhay ay mararanasan. Ang gusto ko lang naman ay mahalin, pansinin, tanggapin kung anuman ako sa inyong paningin. Mapahalagahan man lang ang aking katauhan, kakayahan, tanggapin maging ang aking kasalukuyang buhay na kinatatayuan. Takot akong masaktan. Takot akong mahusgahan. Takot akong malaman ang iniisip ng ilan kasi hindi ko alam kung kakayanin ko bang tanggapin ang mga salitang ibabato sa akin.